Oke, langsung.
Ini to ang padlaw. Ang padlaw. Nagdarasin 700 kawalo ang takwalo. Hindi ko na yung pandala babae, hando kalo. Kapangalayan ng masab, ko na karindaray rayang. Pag-ubos niya sabi ni Makalay, panisap kita tumaw si mga request din tadi. Ano pa na?
Ang
sukul. Pikit
Dahil manjari pasok lang na isang. Ay na. Pagkatagal mga sulat yung mga bukod ng mga tonet bas sa buhay. Bidadari Surga mo. Uy, no. Surga mo. Nadia. Ada? Bukod ba isang? Ada lagi sini kak? Ada kan? Yang mana satu?
Agi magsabolo to tunay pangalayan niya Milal Puji. Tunay pangalayan niya, lapid. Agi man diri ami yung pasublon tare sa buhay na duway din kan Alia. Alia? Lima
Paladi. Ada? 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 Ada. Mana sudah? Oke. In English, maybe sedap.
Oke, ito na yung pangalan niya, Matahari in English, mapasisugan. Nah, kita kumikit.
si Daddy. Panjina ka mo rin, isyo pa, pa. Gawin na. Oo, Ah, ba? ayan, paitrat ko. Tadi, palabayan na sila dia. Singin lang yung Apaan? Alika dari shikina dari at ko so le la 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 Panji. Oh, Panji. Nayadi Maganda na siyang brady. Tatagyan na yati. Nakiring na. Di na magkarasi mitang katos. Satu, dua, tiga,
Grabe ang pangalan niya kanan. Panjiran ka pada? Ada lagi?
Oh,
Thank you.